hindi talaga makakalimutan ng mga kababayan natin yung 20 per kilo na bigas. Siguro, eto mga pulangaw, nakalimutan na nila. Pero, my God naman, pangako po yun na ang ibig sabihin, dapat gawin, dapat tuparin. Ngayon, naiiba na yung, yung linyahan na si Marcus Jr. Kung naalala niyo po, nabanggit niya sa kanyang sona, na bumababa na nga ang presyo ng mga bilisyon dito sa atin. At kasama na nga dyan, ang bigas, isda at asukal. Kaya itong mga netizens, syempre, nagtataka sa ang bansa ba ang tinutukoy natin si Marcus Jr. Kasi hindi naman yan yung totoong nangyayari. Kabaliktaran. Okay? Buti nga sana kung na-stabilize lang eh. Pero tumataas ang presyo ng lahat ng nabanggit niya. So saan ang gagaling? saan siya humugot ng lakas ng loob uh, para para sabihin, para ipamukha na maganda ang ang sitwasyon ng ating bansa pero hindi naman, 'di ba? Nakikita natin 'yan natural. Nakikita ba 'yan ang mga pulang? Ay eh ba syempre, sila nga yung pinakaapektado. Tignan niyo yung mga nangyayari sa mga kababayan natin, mga BBM supporters, 'di ba? Yung babae na humiga at hinarangan yung yung jeep uh, yung mga jeepney drivers, yun po ay isang pulangaw. Wow. Ano nangyayari? Meron na rin problema sa pag-iisip. Ganyan po. Sila kasi ang totoong apektado dito eh. Okay. So, eto, etong si um, Executive Secretary po ay meron pahayag tungkol dyan. Uulitin ko ha, yun po ay pangako. Ano na ngayon ang sinasabi nila? Eto po. Yung 20 per kilo as we started out saying, was an aspiration. Yun daw ay, yung tipong um, gusto nating mangyari. Pinapangarap nating mangyari. Okay, kasama na siyempre kung sino yung nagbitaw nung, nung salitang yun. Uulitin ko, magkaiba po yung aspiration at pangako. Okay, hindi naman sinabi ni Marcos Jr. na um, gusto natin na maging 20 per kilo ang bigas. Hindi. Hindi. Pag ako ang iboto nyo, magiging 20 per kilo ang bigas. Nauna na dyan, syempre, yung pangako ng Taliano Gold. Anyway. ba? Hmm. Diba? So, yon, It may not be... Ibig sabihin nun, sabi ni, ni, ni Bersamin, ibig sabihin nun, it may not be soon. It may not be later. Maaabutan din natin yan. Talaga lang. So, ibig sabihin, um, maabutan ng ating time, ng ating henerasyon, ay kailan pa yon? Tignan nyo ang nangyayari dito sa mga ganitong klaseng tao. Talaga po, may statement kayo na it may not be soon, it may not be later, pero maaabutan natin yon. Ay paano kung eto mga kababayan natin ay mamatay na sa gutom, tapos sasabihin nyo maabutan? Parang napaka-unlikely ng mga ganitong klaseng komento. Uulitin ko ah, Huwag <laughs> po kayong magpatawa. Iba po yung pangako sa aspiration. Okay? Iba yung promise. Although, yun nga. Promises are, are made to be broken. Yun, yun yung madalas mangyari. Kaya, kaya lang, ang nangyari ay napaniwala. Napaniwala ng ating mga kababayan. So, ang ibig sabihin nun, napasubo na ang Marcos administration na ito. At dapat talagang gawin yung 20 per kilo na bikas. Na kahit, na kahit daw sa mga kadiwa stores, kadiwa centers, ay hindi naman talaga makikitaan ng ganong klaseng or ganong presyo. Okay? Anyway, meron ditong pahayag tungkol nga dito sa statement na ito ng executive secretary. Meron pong pahayag ng isang kamping Sabi niya, Sir Lucas Bersamin, may I remind you, pinangako 'yan ni Marcos Jr. at the time of the election campaign na kapag siya ang nanalo, ito yung talagang sinabi niya, gagawin niyang 20 per kilo ang bikas. Okay. Napaka-definite po ng kanyang kanyang statement na 'yon. Parang yung pangako ni ni Duterte na ilan ba 'yon? 5 minutes lang daw mula Cubao to Makati or 3 minutes, anyway, yung ganon, 'yun naman ng kanyang uh, ipinangako na napakalayo, napakalayo, hindi hindi natupad. Tapos sasabihin natin si Bersamin na it may not be now, it may not be soon, at maaabutan din naman daw natin yung 24 per kilo na bigas. Hindi po, kasi siguradong pataas, pataas ng pataas ang mangyayari, mangyayari sa mga presyo ng ating Bilikian. All Alright. Anong petsa na ngayon? Sabi kasi pag nakaupo, ang ibig sabihin, dapat, yun po ay priority ni Marcus Jr. Yung kanyang mga binitawang pangako. Iilan yun. Iilan. Kasi wala naman talagang plataforma na inil inihain etong si Marcos Jr. Kundi nga pagkakaisa lang. Yun lang po eh. Anyway, anong petsa na ngayon? Baliktad ang nangyari. Nang dahil sa smuggling, hoarding, etc. Uh, sa E di lalong or lalong tumaas ang mga prices and that includes the rice. Lalong tumaas talaga. Ano ngayon yung mga pinagsasabi mo? Huwag kang magpaasa. Huwag mong gawing tanga ang mga Pilipino. Di sila drop out like BBM. Alright, adding insult to injury, yung ginagawa mo, just shut up. Etong pahayag na ito ng Executive Secretary. Totoo ah, parang ginagawang tanga ang ating mga kababayan. Anyway, siguro kasi naniniwala sila na yung mga bumoto, eh gano'n talaga. Diba? Ay huwag po kayong mandamay. Dahil yung mga matitino at nag-iisip ng tama na para i-remind kung ano yung ipinangako nyo, hindi para sa amin, not necessarily para sa amin, kundi para doon sa mga umaasang kababayan natin. I-remind at kalampagin kayo. All right. Yun po ang nangyayari. Matindi, no? Yung pangako, ginawang, ginawang aspiration. Okay? Matindi rin. Anyway, yan ang naging problema rin. Napakalaking problema rin ng ating mga kababayan. Yung napakabilis nyong mautok.